my channel mga kapantumanok. So ang gawin natin ngayon mga kapantumanok, magawa tayo ng salad na puso banana blossom salad mga kapantumanok. So ang gawin natin ngayon mga kapantumanok, kasi wala tayong bonsai pa kasi lagi umuulan dito mga kapantumanok. So sa hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, subscribe ng YouTube channel and click the button notification bell para update mo sa mga videos na i-upload natin mga kapantumanok. Tara na, sama na tayo magawa ng salad na puso mga kapantumanok.
banana blossom salad, oh. Ito. Ito na. Ito na. So, sa hindi pa nakapasubscribe sa YouTube channel ko, subscribe my YouTube channel and click the button notification bell para updated mo sa mga videos na i-upload natin, mga kapatid na manok, at i-like, comment, and i-share para updated ang mga friends natin o mga friends ninyo sa mga videos na i-upload natin, mga kapatid na manok. So, hanggang dito lang po tayo. Bye bye po.